이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀 보십시다. 창세기 35장 9절로 15절을 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Genesis chapter 35 verse 9 to 15. 한 절씩 교도하십시다. Salita po nating basahin. 야곱이 밧단 아람에서 돌아오매 하나님이 다시 야곱에게 나타나사 그에게 복을 주시고 Sinabi ng Diyos sa kanya, ang pangalan mo'y Jacob, hindi ka natatawagin pang Jacob kundi Israel ang magiging pangalan mo. Kaya siya ay tinawag na Israel. 하나님이 그에게 이르시되 나는 전능한 하나님이라 생육하며 번성하라 한 백성과 백성들의 총회가 네게서 나오고 왕들이 네 허리에서 나오리라. Ang lupaing ibinigay ko kina Abraham at Isaac ay ibibigay ko sa iyo at sa iyong lahi pagkamatay mo. 하나님이 그와 말씀하시던 곳에서 그를 떠나 올라가시는지라. Nagtayo si Jacob ng isang haliging batong bantayog kung saan ay nakipag-usap ang Diyos sa kanya. Binuhusan niya ito ng inuming handog at ng langis. 하나님이 자기와 말씀하시던 곳의 이름을 베델이라 불렀더라. 아멘. 베델에서 받은 새 은혜라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po tatanggapin natin ang mensahe may pamagat ang bagong biyaya na natanggap sa Bethel. 우리가 이제 이 야곱 하면요. 하나님의 언약을 쌍둥이인 에서와 야곱인데 에서는 하나님의 언약을 제대로 붙들지 못했어요. Nakita natin ang naging anak ni Isaac ay kambal na si Esau at Jacob. Pagkabat sila'y kambal, si Esau ay hindi gaan humawak sa tipan ng Diyos. 야곱은 하나님의 언약, 그리스도 언약을 제대로 붙든 거예요. Ngayon si Jacob ay ganap na humawak sa tipan ni Kristo. 항상 이 성경과 우리 각 개개인을 볼 때 그리스도의 눈으로 볼 수 있게 되기를 바랍니다. Palagi sa bawat isa sa atin, sa pagtingin natin sa Biblia, dapat nating makita ang tipan ni Kristo. 왜 사람은 꼭 예수 그리스도를 믿어야 됩니까? Bakit kailangan manampalataya ng mga tao sa Panginoon sa Kristo? 믿는다는 말은 그리스도 예수님을 나의 구주로 영접하여 모시고 주인으로 모시고 주님을 따르는 삶을 말하는 거예요. Sa pagtanggap sa Panginoon sa Kristo, ibig sabihin siya ng ginawang Panginoon ng iyong buhay. 이게 이제 하나님의 형상이 회복된 것이죠. At ito yung kalagayan na napanumbalik na sa iyo ang pagiging larawan ng Diyos. 원래 사람은 하나님이 사람을 지으실 때 하나님의 형상대로 지으셨어요. Nang original na nilikha ng Diyos ang tao, nilikha ayon sa kanyang larawan. 그 사람은 하나님 떠나면 nothing이에요. Kahit kapag ang tao ay nahiwalay sa Diyos, siya ay walang anuman. 하나님과 영원히 함께 할 수 있는 언약 주셨는데 그게 바로 창조 언약, 선악과의 언약이에요. At binigay nga ng Diyos ang tipan upang walang hanggan makasama ang tao. Ito yung tipan ng paglikha o ng bunga ng kalaman ng mabuti at masama. 마귀가 그 선악과를 먹으면 네가 하나님처럼 된다고 속였어요. Nung sila'y dinayan ng Diablo na sinabing pag kinain nila ang bunga na iyon, sila ay magiging katulad ng Diyos. 그래서 아담과 하와가 하나님처럼 되려고 하여 선악과를 따먹고 하나님께 반역을 한 거예요. Sa pagnanais maging katulad ng Diyos, kinain ni Adan at ni Eva ang bunga ng kalaman na mabuti at masama. 반역의 결과 막바로 하나님과의 단절, 정령 죽으리라 영원한 지옥 형벌이 선고되어져 버렸어요. Sila agad ay sinentensyahan ng kaparusahan sa impyerno. 그걸 모든 사람이 묶여버린 운명이라고 그래요. At ito yung tinatawag na kapalaran sa tao o destinasyon. 그걸 원죄라고 그래요. Ito yung tinatawag na orihinal na kasalanan. 로마서 3장 23절에 보니까 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하더니 Sa Roma 3:23, sinabing lahat ay nagkasala at walang sino man nakabot sa kalwalhatian ng Diyos. 하나님의 영광 속에 살아야 되는 사람이 하나님의 영광에 이르지 못하고 흑암에 묶여버린 거예요. Ang tao dapat mamuhay sa biyaya ng Diyos ay sa larawan ng Diyos ay ngayon ay napahiwalay sa Diyos. 그런 하나님 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 너희를 구원하시겠다는 그리스도 언약을 세워주신 거예요. Ngayon tayo inibig ng Diyos at itinatag niya ang tipan ni Kristo na magliligtas sa atin. 그래서 그리스도가 내 모든 죄를 대신에 십자가에 못 박혀 죽으실 것을 믿는 믿음의 고백으로 구약되는 피제사를 드렸어요. Bilang pagsampalataya kay Kristo, makikita natin na sa lumang tipan, andun yung paghandog o pagsakripisyo ng dugo. 신약은 십자가에서 모든 문제 끝내시고 부활하사 지금도 살아계신 그리스도 예수님을 나의 구주로 영접하면 이제 하나님의 자녀가 돼요.
Kung tinanggap na natin pa Kristo, tayo naging anak na ng Diyos. 야곱은 이 그리스도 언약을 믿은 거예요. At si Jacob, ito yung tipan ni Kristo na sinampalatayanan niya. 에서는 그리스도가 무슨 밥 먹여주냐, 지금 당장 나 배고픈데 팥죽 한 그릇 다오, 장자권 너 가져라 그랬어요. At para kay Esau, mapapakain ba ako? Anong tipan niya ni Kristo? Kaya inuna pa niya, anong kakainin niya, at pinagbili ang kanyang pagkapanganay. 이 야곱이 이제 이 베델에서 실제로 이제 그리스도 약속을 붙들고 이 하나님을 바라보며 이제 믿음의 삶을 산다고 살았는데 실제화되지는 못했거든. Makita natin na bilang tauhan ng pananampalataya, ando na namuhay itong si Jacob. 그래서 이 형과 아버지를 속여서 장자권과 축복권을 받긴 받았는데 이제 에서가 야곱을 죽이려고 해요. Ngunit sa kanyang pagkuha sa basbas ng kanilang ama, una sa pagkapanganay ng kanyang kapatid, ando na nais siyang patayin ng kanyang kapatid si Esau. 부모님께 얘기를 하고 저 외갓집 하란으로 도망을 가면서 이제 이 쓰러져 잤던 곳이 베델이었어요. Makikita natin na sa kanyang pagtakas, papunta sa Haran, sa kanyang mga kamag-anakan, ay nagpahinga siya doon sa lugar ng Bethel. 쓰러져 돌을 베고 잤는데 아니 이게 웬일입니까? 꿈에 하늘로 사닥다리가 낮으며 천사들이 오르락내리락 하고 하나님의 음성을 거기서 들었던 거예요. Doon ay nakatulog siya sa isang bato at nanaginip na may hagdan patungo sa trono ng kalangitan at kaya't panaog doon ng mga anghel. 그래서 말로만 듣던 하나님을 직접 배웠고 귀로 듣고 천군 천사들을 보게 된 거예요. Kaya't ang Diyos na naalaman niya lang noon, ngayon ay nakita niya, narinig niya at nasaksihan ng mga anghel. 그래서 그곳 이름을 본래 이름은 루스인데 베델이라고 야곱이 이름을 지었어요. Ang pangalan ng lugar na iyon ay Luz, ngunit tinawag niya itong Bethel. 거기에서 야곱은 이제 하나님의 이 보장, 하나님의 약속을 붙들고 또 하나님께 서원을 했지요. At dito niya tinanggap ang kanyang panata sa Diyos at ganun din ang kanyang ugnayan sa Kanya. 이제 그러면서 힘을 얻고 외가에 가서 20년 동안 이제 머슴살이를 했지만 큰 재산과 많은 자손들을 이제 데리고 다시 가나안 땅으로 들어오게 된 거예요. Sa loob ng 20 taon na siya'y nanilbihan sa kanyang mga kamag-anakan, nagkaroon siya ng napakalaking bilang ng ari-arian at siya'y pabalik na ngayon ng Kanaan. 에서가 400명의 군대를 이끌고 야곱 죽이러 왔지만 하나님의 은혜로요. 그 야복강 뚝에서 이제 있었던 하나님과의 1대1의 이 기도를 통해 다시 이스라엘이라는 이름으로 이름을 바꾸며 하나님이 응답을 약속하셨어요. Pagkamat may 400 makatao kasama ni Esau para salubungin, papatay siya. Ngunit sa biyaya ng Diyos, sa kanyang pananalangin doon sa may pampang ng ilog at Jabok, ay binigay sa kanya ang pagbabago ng kanyang pangalan at pangako ng kasagutan ng Diyos. 이렇게 하나님이 역사하시니까요. 죽이러 오던 에서가 변하여 야곱을 보호하는 내가 너의 이 수행자, 이 보호자가 되겠다고 자처하고요. 나선 거예요. Kaya si Esau na patungo para patayin siya, ngayon ay binago ng Diyos at nangako na poproteksyonan siya nito. 그래서 하나님의 은혜로 에서와 좋은 관계를 회복하고 이제 에서를 보내고 이제 야곱은 이 가족과 이제 양떼, 소떼, 가축을 몰고 이제 세겜 땅 앞을 지나면서 여기에 머물면 좋겠다고 세겜에 머물렀어요. At matapos ang pag-aayos nila ay pinauna niya ang kanyang kapatid, ganun din ang kanyang mga kawan at ang mga kapamilya niya at sinabi niya na maganda manatili muna sa Shechem. 베델의 자리를 잡아야 되는데 베델로 안 가고 세겜 땅을 이렇게 보니까 롯이 이 사해바다 그쪽 소돔 고모라 쪽 땅을 보고 야 좋게 보이듯이 야곱 눈에요 세겜 주변 땅이 좋게 보였어. At makita natin sa halip na siya ay tumuloy doon sa Bethel, siya ay pumunta muna sa Shechem. Maaring ito yung katulad ng pagpili ni Lot noon na lugar na napakaganda. 그래서 세겜 성이에요. 세겜에게
이 좋은 주변에 있는 좋은 땅을 좀 사가지고 이제 거기에 이 장막을 짓고 이제 목축을 시작을 했어요. Doon siya bumili ng kapirasong lupain at doon ay nag-alaga ng kanyang mga kawan at nanirahan. 쉽게 말하면 야곱은 베델 하나님의 집으로 가야 되는데 교회 중심으로 살아야 되는데 세겜이란 지명 이 세상 중심으로 이제 빠져 들어간 거예요. Sa madaling salita, sa halip na sa Bethel o maging sentro siya sa simbahan, ay tinungo niya ngayon ang mundo, ang Shechem. 근데 이게 웬일입니까? 잘 돼야 되는데 딸이 세겜성 안으로 이제 차려입고 놀러 갔는데 강간을 당했어요. Ngunit, kakaiba yung nangyari, no? Sa halip na masaya siyang mamuhay doon, ay doon na pagsamantalahan ang kanyang anak na babae. 이에 격분한 이 오빠들이요. 복수의 피를 이 세겜성의 남자들을 전부 다 죽이고 살인자가 되고 말았어요. At bilang paghihiganti, ang kanyang mga nakatatandang kapatid ay pinagpapatay ang mga kalalakihan sa buong Shechem. 가나안 땅에 세겜성 사람들과 친척간에 있는 주변 사람들이 많아요. At napakaraming mga nakapalibot na iba pang mga tao galing sa ibang lugar sa Shechem. 이제 야곱 가정은 죽게 된 거예요. At nasa bingit na kamatayan ngayon ang pamilya ni Jacob. 야곱은 좌절 속에 한숨을 쉬며 불안과 공포에 떨고 있었어요. Makita natin sa kalagayan ni Jacob, andun na nangiinig siya sa kawalang pag-asa, sa kanyang pag-aalala at pagkatakot. 이런 야곱에게 하나님께서 다시 찾아오셔서요. 야곱아, 일어나 베델로 올라가라 말씀하셨어요. Kay Jacob ay muling nangusap ang Diyos at sinabing umahon siya sa Bethel. 하나님의 집으로 가라는 거예요. Sabihin, pumunta ka sa bahay ng Diyos. 하나님의 집 성전 중심으로 교회 중심으로 살라는 거예요. Sabihin, mamuhay siya muli na nakasentro sa simbahan, sa templo ng Diyos. 거기서 하나님께 예배드리며 거기서 배운 하나님의 말씀 따라 살아가라는 거예요. Mamuhay siya na nakasentro sa pagsamba doon at ganun din ayon sa salita ng Diyos. 근데 야곱은 자기 생각, 자기 관점, 자기 욕망, 자기 고집으로요 세겜에 머물렀었거든. Kaya nga si Jacob ay sinantabi, binaksi ang kanyang sariling kaisipan, mga pagnanais, katigasan ng ulo, at siya'y bumalik sa Bethel na may matinding pagsisisi. 이 믿는 자이지만 나중심에 빠지면요 이렇게 야곱처럼 되는 거예요. At panghihinayang, makikita natin na ito yung naging kalagayan ni Jacob. 이 위기 속에 하나님께 기도하며 답을 얻었어요. 베델로 올라가라. Sa gitna ng krisis, tumanggap siya ng sagot na umahon siya sa Bethel. 나 중심에서 그리스도 중심, 하나님 중심으로, 교회 중심으로 이제 베델로 돌아왔어요. Mula sa pagiging sentro sa sarili, muli manumbalik na nakasentro kay Kristo, nakasentro sa Diyos, sa simbahan ng Diyos. 이제는 보좌 중심으로 하나님 섬기며 살겠다고 결심하고 돌아왔어요. At andun ang kanyang pagpapasya o desisyon na mamumuhay siya para sa trono ng Panginoon at para sa Diyos. 이런 야곱을 보신 하나님은요, 지난날에 이 잘못 불순종 탓하지 않으시고 야곱에게 큰 축복을 약속하십니다. At ang Diyos nga, sa kalagayan na ito ni Jacob, hindi niya na binalik o sinisi pa sa kanya yung mga nakaraang pagsuway niya, ngunit pinangako sa kanya dakilang mga pagpapala. 여러분도 야곱처럼 베들로 돌아가서 나 중심에서 하나님 중심으로 교회 중심으로 돌아와서 야곱이 베델에서 받은 새 은혜를 여러분도 함께 받을 수 있게 되기를 바랍니다. Na katulad ni Jacob, tayo ay umalis sa paging sentro sa ating sarili, muli maging sentro tayo sa Diyos, sa simbahan ng Diyos, at tanggapin natin ang bagong biyaya ng Bethel. 그러면 우리가 첫째로 봐야 될 게요. 하나님의 말씀과 기도 생활의 중요성이요. 얼마나 중요한지 여러분 잘 붙들어야 돼요. Unang dapat nating panghawakan ang kahalagahan ng salita ng Diyos at buhay panalangin. Kung wala nito, andun ang kabiguan. 여러분 창세기 6장 1절로 18절을 보더라도요. 하나님의 아들들이 말씀 놓쳐버리고 기도생활 놓쳐버리고 세상의 딸들의 아름다운 것을 보고 그들을 취하여 아내들을 삼고 이제 이런 일이 벌어졌어요.
Makita natin sa Genesis chapter 6 sa unang mga talata dahil nga walang salita ng Diyos at ang pananalangin, nangyari na nakita ng mga anak ng Diyos na magaganda, mga anak na babae, ng mga tao at nakipag-asawa sila sa kanila. 믿는 하나님의 사람들이요. 이렇게 세상으로 빠져서 이제 불신 결혼하고 세상 것 사랑하고 돈 따라가고 그러면요. 어떻게 되냐? 하나님의 영이 영원히 사람과 함께 하실 수 없는 상황이 돼버려요. At dahil sa kanilang pagsuway, nahulog sa mundo, nakipag-asawa sa mga hindi mananampalataya, at nakasentro sa pera, sinabi ng Panginoon hindi na maaring manatili sa tao ang kanyang spirito. 예수 그리스도를 구주로 영접한 구원받은 하나님의 자녀된 우리는요. 기도의 사람이요 성령의 사람인 거예요. Ngayon makikita natin, andun yung patuloy paghawak sa pananalangin sa salita ng Diyos. 근데 말씀도 없지 기도도 안 하지 성령께서 함께 하실 수가 없으면 육신이 되는 거예요. Ng mga tao, ito yung spiritual na buhay. Ngunit kung sila ay nakasentro na lang sa mga bagay sa mundo, sila matatawag na physical o namumuhay sa laman. 여러분 자신에게 질문해 보세요. 나는 육신의 사람인가 성령의 사람인가? At atin ding suriin ang ating sarili, tayo ba sa spiritual o tayo sa physical? 나는 주로 내 육신을 섬기며 사는가 성령을 따라 사는가? Ano ba sinusunod natin? Yung paggabay ng spirito o yung physical na mga pagnanais natin? 근데 노아 시대 말씀 놓쳐버리고 기도하는 이 사람들이요. 이제 육신이 되니 하나님이 그들과 함께 할 수가 없었어요. Sa panahon ni Noe, kung saan ang mga tao, wala nang salita ng Diyos, wala nang pananalangin, sila ay naging mga salaman na lamang namumuhay. 그러면 세상 가운데서 세상의 영, 마귀와 악령들에게 충만을 받으면요. 네피림이 되는 거예요. At dahil andun ang pagkontrol ng Diablo sa mga spirito, mga demonyo, ito'y panahon ng Nephilim. 이 세상이 뭐 완전 뒤죽박죽 되는 거죠. Kita natin na ganap na andun ang kanilang binaligtad ang kalalagayan ng mundo. 그 상황을 하나님께서 보고요. 사람의 죄악이 세상의 가득함과 그 마음에 생각하는 모든 계획이 항상 악할 뿐이라고 진단하셨어요. At magkita nga natin na nakita ng Panginoon na napakasama na ng tao sa lupa. Sabi niya, bawat haka ng mga pag-iisip ng kanilang puso ay palagi na lamang masama. 그래서 홍수 심판이 있었던 거예요. Kaya nagkaroon ng pagbaha. 그러나 그 중에서도 노아는 하나님께 은혜를 입었더라. Ngayon pa man si Noe ay kinilalang matuwid sa harap ng Diyos. 그래서 18절에 보면 하나님이 너와는 내가 내 언약을 세우리니 너는 네 아들들과 네 아내와 네 며느리들과 함께 방주로 들어가라. 그리스도 안으로 들어가라는 거예요. Sa talatang 18, doon ang sinabi ng Panginoon, itatatag ko ang aking tipan sa iyo, ikaw ay sasakay sa daong. Ito yung pinangako ng Diyos sa pamilya ni Noe. 이제 이 홍수 심판이 지나고 이제 방주에 있던 8 식구만 남았어요. Pagkatapos ng pagbaha, naligtas lamang ay ang 8 mga tauhan sa pamilya ni Noe. 창세기 9장에 이제 노아가요. 이제 방주에서 나와서 이제 포도 농사를 했었어요. Makita natin na pagkatapos ng pagbaha, lumabas na sa daong itong si Noe at siya ay nagtanim nagkaroon siya ng ubasan. 근데 노아가 포도주를 마시고 취하여 그 장막 안에서 벌거벗은지라 그래서 21절에 보니까. Makikita natin sa talatang 21 sa Genesis chapter 9, no, uminom siya ng alak, nalasing, at siya ay nakahigang hubad sa loob ng kanyang tolda. 그때 9장 22절에 보면 가나안의 아버지 함이 그의 아버지의 하체를 보고 이제 벌거벗고 이제 누워 자니까 밖으로 나가서 그의 두 형제에게 아버지가 술 먹고 취해서 벌거벗고 큰 대자로 자고 있다고 이제 이렇게 흉을 봤어요. At nakita nga ni Ham na ama ni Kanaan ang kahubaran ng kanyang ama. At agad niya itong sinaysay sa dalawang kapatid niya na nasa labas, sinabi, ating ama ay nalasing at nakahubad sa kanyang tolda. 그러나 셈과 야벳은 아버지를 비판하는 이 함의 뒤를 따르지 않고요. 옷을 가져다가 자기들의 어깨에 메고 뒷걸음질 쳐 들어가서
그들의 아버지 하체를 덮었어요. At makikita natin na ang magkapatid na si Shem at si Japheth, kumuha sila ng balabay, ilagay nila ito sa balikat, nilang dalawa at lumakad ng paatras at tinakpan ng kahubaran ng kanilang ama. 이 대표자인 당시에 파솔이라고 볼 수 있죠. 노아가 대표자인 노아가 약간 술에 취하고 말씀에서 조금 벗어나고 막 그런 이 실수가 좀 있었겠지요. Makita natin na maihalin tulad natin si Noe sa isang pastor noon, tagapanguna nila, ngunit nagkaroon siya ng kaunting pagkakamali. 그걸 비판한 함은요, 저주를 받았어요. At si Ham na humusga sa kalagayan na iyon, siya ay sinumpa. 그 아버지의, 그 파스토의 이 잘못 설교, 이렇게 보지 않고 비판하지 않고 그걸 덮어주며 기도했던 함과 이 셈과 누구냐? 야벳은 축복을 받았어요. When makikita natin si Shem at si Japheth na hindi nila hinusgahan yung pagkakamali ng kanilang pastor, sa halip ito ay tinakpan at pinanalangin nila, sila ay pinagpala ng Diyos. 여기서도 우리가 하나님의 말씀 붙들고 기도하며 성령의 인도받으며 사는 삶의 중요성을 볼 수 있죠. Makita natin dito yung kahalagahan ng paghawak sa salita ng Diyos at pamumuhay sa panalangin. 이건 놓치면 실패하는 거예요. Pag ito'y nabitawan natin, mabibigo tayo. 그 당시에 또 이제 노아의 후손들로 많은 이제 자손들이 늘어났는데요. 창세기 11장에 보니까 또 말씀 놓치고 기도 생활 안 하며 바벨탑을 쌓았어요. Kita natin mula mismo sa mga naging lahi ni Noe sa chapter 11 ng Genesis, muli nagtayo sila doon ng isang tore. 어마어마한 큰 성을 쌓고 그 성에요 큰 높이 이제 노아 홍수 때처럼 막 이 비가 어마어마하게 오더라도 우리가 홍수의 이 죽음을 면하자 하고 이제 높은 바벨탑을 쌓고요. 우리 이름을 내자 하고 바벨탑을 쌓았던 거예요. Gumawa sila ng isang lungsod at ito'y nais nilang pataasin, katulad ng isang tore na aabot sa kalangitan sapagkat sabi nila, pang hindi na tayo maapektuhan ng muling pagbaha kung ito man ay dumating na muli. 거기서 하나님께서 또 이 두 번째 심판이 있어요. 그들을 이렇게 보면서요. 아니구나. 거기서 온 땅의 언어를 혼잡케 하시고 하나님께서 그들을 온 지면에 흩으셨어요. Kaya't ginulo ng Diyos ang kanilang lengguwahe at di pinayagan na ipagpatuloy nila ang pagtatayo ng lungsod na ito. Tore. 여러분 하나님이 지구를 운행하시는 것은 인류 구원을 위한 것입니다. Ang layunin ng Diyos sa pagpapaikot sa mundo ay para sa kaligtasan sa katauhan. 각 개인의 인생은 구원받기 위한 것입니다. Ang layunin ng buhay ng bawat isa ay para sa kaligtasan. 구원의 길은 하나님이 주신 말씀 붙들고 성령의 역사하며 구원을 받을 수 있어요. Ang daan ng kaligtasan, makakatanggap tayo ng kaligtasan kung pinahawakan natin ang tipan ng Diyos. 근데 말씀과 기도를 놓쳐버리면요. 결국은 나 중심이요, 세상 중심이요, 흑암에 묶여 종로를 타며 지옥길을 갈 수밖에 없는 거예요. Kung wala ang salita ng Diyos at panalangin sa atin, madali tayo na madaya at mahulog sa mga bagay na ito. 이 언약 붙들고 아브라함과 함께 이제 가나안 땅으로 함께 이주했던 롯을 보세요. Tignan natin si Lot ngayon na siya ay kasama noon. 언약 붙든 아브라함을 끝까지 따라야 될 것 아니에요? Si Abraham nang mawak sa tipan ng Diyos, di ba dapat na sundan niya ito? 우리가 이 가축도 많이 번성하고 많아서 함께 있기가 좀 그러니 서로 떨어져 살자. 너는 네가 먼저 택해라 하고 이 선택권을 줬는데요. 롯은 양보 안 하고 소돔 고모라 땅을 선택했어요. Nang dumami na kapwa ang kanilang mga alagang kawan ni Abraham, pa siya sila maghiwalay. At sa halip na magbigay itong si Lot, ay mas pinili niya ang lupain na napakainam para sa kanyang paningin. 하나님 말씀 붙들고 그리스도 중심, 기도 중심으로 살지 못하고요. 가나안 땅에 가서 그리스도 오실 땅에 갔는데도 세상 중심, 물질 중심, 소돔 고모라 땅, 애굽처럼 좋은 땅,
그쪽을 택해서 간 거예요. Sa halip na nakasentro sa salita ng Diyos at sa panalangin, namuhay siya nakasentro sa sarili niya, ganun din sa pera o sa mga material na bagay. At mas pinili niya pumunta doon sa lugar na iyon. 결과는 어땠습니까? Ano ba naging resulta nito? 여러분 잘 아시잖아요. 이 소돔 고나가 망하고 그 땅이 지금 사해바다가 돼 있어요. Katulad ng alam natin, ang Sodom at Gomorrah ay ganap na nilipol at ang mga tao doon at ganap na ito ay naging isang lipol ng asin na lamang. 아브라함의 기도로 미리 불과 유황으로 심판하기 전에 이 롯을 구하기 위해서요. 이제 천사들이 갔는데 그 내용을 롯이 딸들과 결혼하기로 약속한 사이들에게 얘기를 했어요. Bago paganap na wasakin ang lupain ng Sodom at Gomorrah, ay andun yung babala ng Diyos kay Lot at sinabi nga niya ito sa kanyang mga anak na babae at mga mapapangasawa nito. 이 하나님 말씀을 전했는데요. 세상의 사이들은 그 말을 농담으로 여겼어요. Sa kabila na ito'y salita mula sa Diyos, inakala ng mga manugang niya na nagbibiro lang siya. 롯의 아내는 따르긴 따랐는데 그 좋은 것 다 놔두고 오니 계속 아까우니까 뒤돌아보지 말고 가라고 그랬거든. 뒤를 돌아보다가 소금 기둥이 되었어요. Makikita natin na ang kanyang asawa, binabalaan na nga siya na huwag siyang lumingon, ngunit pagpatuloy, ngunit ginawa niya ito at siya ay naging estapang asin. 자, 두 번째로 말씀과 기도 생활의 성공은요. 모든 것의 성공입니다. Pangalawa, ang katagumpayan sa salita ng Diyos at buhay panalangin ay katagumpayan sa lahat ng bagay. 이제 아브라함이 이 장막을 옮겨 헤브론에 있는 마무리 상수리 수풀에 이르러 거주하며 거기서 여호와를 위하여 제단을 쌓았더라 기록되어 있어요. Nakita natin ng sinabi ng Panginoon kay Abraham na humiwalay na siya kay Lot, tinaas niya kanyang paningin patungo doon sa Hebron at tumanaw sa mga kabundukan doon na kanyang kinalalagyan. 그 제단은 구약 시대에 어디나 이제 믿는 자들이 가서 쌓았던 것이 제단인데 돌로 된 제단인데 그리스도께서 우리의 모든 문제 해결하시기 위해 십자가에 못 박혀 죽으신 그 피를 믿는 믿음의 고백으로 양과 소를 잡아 그 피를 단에 뿌림으로 번제를 드리며 하나님께 예배했던 제단이에요. Saan man sila huminto o panirahan, nagtatayo sila ng dambana o ng altar doon, yung simbolo na sila ay naghahandog ng dugo ng Panginoon Kristo. 이게 말씀과 기도 생활의 삶이지요. Ito yung buhay sa salita ng Diyos at panalangin. 근데 그 아브라함에게요. 그 가나안에 전쟁이 붙었는데 4개국과 5개국이 서로 이제 이 전쟁을 하는데 4개국이 이기고 돌아가는 것을요. 아브라함이 추격하여 꺾어버렸어요. Makita natin na nagkaroon ng labanan ng 4 na kaharian laban sa 5 at nang nanalo ang 4 na kaharian, ito ay ganap na pinagtagumpay ni Abraham. 물론 조카 롯을 포로로 잡혀가는 롯을 구하기 위한 것이었죠. Ito'y para iligtas ang kanyang pamangkin na naging bihag na si Lot. 그러나 5개국, 4개국, 9개국의 이 맹주로 아브라함이 최고의 사람으로 등극하게 된 거예요. Si Abraham nga ay itinaas na siya ay higit sa para hari higit sa 5 at 4 na kaharian na ito. 하나님의 말씀 붙들고 이제 주야로 묵상하는 다윗도요. 하나님이 높이시는 것 보세요. Maging si David, may kita natin na may pagbubulay sa salita ng Diyos. Panalangin paano siya itinaas ng Diyos. 여러분의 말씀과 기도 생활은 잘 되고 있습니까? Mainam ba ang inyong paghawak sa salita ng Diyos at pananalangin sa inyong buhay? 그건 잘 안 되는데 세상 것 때문에 빼라 때문에 뭔가 불안하고 그렇습니까? O andun yung mga alalahan ninyo dahil sa pera o dahil sa mga bagay sa mundo. 그래서 시편 50편 22절 23절을 잘 읽어보세요. At basahin po natin, magkita natin sa Awit, chapter 50, verse 22 to 23. 하나님을 잊어버린 너희여 이제 이를 생각하라. 그렇지 아니하면 내가 너희를 찌질이라고 말씀하셨어요. Sinasabi dito na kayong nakakalimot sa Diyos, tandaan ninyo ito, baka kayo ang aking pagluray-lurayin at walang magligtas sa inyo. 그러나 감사함으로 말씀 붙들고 기도하며
이 피제사를 드리는 자가 오직 그리스도 담난 자가 나를 영화롭게 하나니 그의 행위를 옳게 하는 자에게 내가 하나님의 구원을 보이리라. Ang naghahandog ng alay na pasasalamat ay nagpaparangal sa akin. Sa kanya na nag-aayos ng kanyang lakad, ang pagliligtas ng Diyos ay ipapakita ko rin. 이 교회 중심의 삶이에요. Ito yung buhay na nakasentro sa simbahan. 그럼 나머지 교회 중심의 삶을 살았던 말씀과 기도 중심의 삶을 살았던 모든 사람들은 하나님이 전부 높이시며 그들을 통해서 이 복음이 지금까지 우리에게 전달되어졌다는 거예요. Kung tayo ay nakasentro sa salita ng Diyos at sa panalangin, ito na mangyayari tayo nakasentro din sa pagsamba at sa simbahan. 그러면 세 번째로요. 베델로 올라가라는 이유가 뭔 줄 여러분 다시 한번 확실히 붙드시기를 바랍니다. Pangatlo, may katiyakang panghawakan natin ang dahilan bakit sinabi ng Diyos na umahon siya sa Bethel. 야곱이 이제 베델에서 말로만 듣던 그 하나님과의 사이가 실제화되는 이런 체험을 베델에서 한 거죠. Doon sa Bethel ay naranasan ni Jacob na ang Diyos na narinig niya lang noon ay ganap na nakatagpo niya. 꿈에 본즉 사닥다리가 이 야곱 옆에 땅 위에 서 있는데 그 꼭대기가 하늘에 닿았고 또 본즉 하나님의 천사들이 그 위에서 오르락 내리락 하고 또 본즉 여호와께서 그 위에 서서 야곱에게 말씀하세요. Kita natin na nanaginip siya na may isang hagdan na nakalagay sa lupa at ang duloy umaabot sa langit at ang mga anghel ng Diyos ay nagmamanhik manaog doon. At ang Panginoon ay tumayo sa tabi niya at nagsabi, 나는 여호와니 너의 조부 아브라함의 하나님이요 너의 아버지 이삭의 하나님이라 네가 누워있는 땅을 내가 너와 네 자손에게 주리라. Ako ang Panginoon, ang Diyos ni Abraham na iyong ama at ang Diyos ni Isaac. Ang lupang kinahihigaan mo ay ibibigay ko sa iyo at sa iyong binhi. 약속의 땅 가나안을 내가 너와 자손에게 주리라고 말씀하신 거예요. Sinabi niya na ang pinangakong lupain ng Kanaan ay ibibigay sa kanya at sa kanyang mga lahi. 이러면서 땅의 모든 족속이 너와 네 자손으로 말미암아 복을 받으리라. At ang lahat ng mga bansa'y pagpapalain sa pamagitan mo at ang iyong binhi. 아브라함과 이삭, 야곱의 자손을 통해서 다윗의 자손을 통해서 그리스도가 오시잖아요. At sa pamagitan nga ni Abraham, ni Isaac, ng mga ninunod ni David ay dumating si Kristo. 그 그리스도를 통해 그리스도로 말미암아 땅의 모든 족속이 복을 받으리라. At sa pamagitan ni Kristo na ipinangako, ang lahat ay pagpapalain. 이 그리스도 언약을 붙들고 있는 너와 내가 항상 함께하며 네가 어디로 가든지 너를 지키며 너를 이끌어 인도하리라. At sa inyo na umawak sa tipan ni Kristo, ando na palagi kayong sasamahan ng Diyos, iingatan saan man pumunta at ibabalik sa lupaing ito. 이러면서 이 야곱에게요. 다시 네 이름을 다시는 야곱이라 부를 것이 아니요 이스라엘이라고 부를 것이니 이는 네가 하나님과 및 사람들과 겨루어 이겼습니다. At muli pinaalala kay Jacob na hindi na yun ang ipapangalan niya kundi Israel na. 그곳 이름이 브니엘이었습니다. At tinawag niya ang lugar na iyon na Peniel. 베델에 체험을 하고 브니엘에 체험을 하고 이제 다시 베델로 올라왔어요. Naranasan niya ang Bethel at ang Peniel at muli siyang umahon sa Bethel. 베델에 왔더니 어떤 은혜가 왔습니까? 네 번째로 베델에서 받은 새 은혜를 한번 살펴보십시다. At pang-apat, pag-ahon niya sa Bethel, ano yung bagong biyaya na tinanggap niya? 이 창세기 35장 9절처럼요. 하나님이 다시 야곱에게 나타나사 그에게 복을 주세요. Sa 35 verse 9 ng Genesis, muli ay nagpakita ang Diyos kay Jacob. 말씀 붙들고 기도 중심의 삶, 교회 중심의 삶을 살면 하나님이 항상 함께 하시며 붙드시고 인도하십니다. Sa buhay na nakasentro sa panalangin, sa salita ng Diyos at sa simbahan, andun na palagi silang sasamahan at iingatan ng Diyos. 그러면서 고쳐주신 이름 야곱이지만은 네 이름을 다시는 야곱이라 부르지 않겠고 이스라엘이 네 이름이 되리라. Sinabi sa kanya, pangalan mo yung Jacob, hindi ka natatawagin pang Jacob, kundi Israel ang magiging pangalan mo. 야곱이라는 이름은요, 발목 잡은 놈, 다른 사람 발목 잡는, 이게 야곱이 쌍둥이가 나오는데 뒤에 나온, 이제 둘째로 나오잖아. 앞에 나간 에서의 발목을 잡아서 그래서 야곱이라고 이름한 거예요. At ang salitang Jacob ay mula sa, ibig sabihin ay
humila sa sakong ng kanyang kapatid na sila ipanganak, hinila niyang sakong ng kanyang panganay na kapatid. 네가 야곱처럼 형 발목 잡고 형에게 죽음 당할 뻔했는데 이제 네가 하나님과 사람을 겨루 이긴 자로 이스라엘이라고 이름을 바꿔주셨어요. Binago ng kanyang pangalan, hindi na siya isang humila sa sako ng kapatid o pinagtatangka ang patayin ng kapatid, kundi ngayon, siya na ay pinagpala ng Panginoon sa pangalang Israel sapagkat nagtagumpay siya sa pakikipaglaban. 그러면서 창세기 35장 11절 보세요. 미래를 확실히 보장하고 약속하신 것 보세요. Makita rin natin sa talatang 12, yung ganap na garantiya at katiyakan para sa kanyang kinabukasan. 나는 전능한 하나님이라 생육하고 번성하라. 한 백성과 백성들의 총회가 네게서 나오고 왕들이 네 허리에서 나오리라. At sinabi nga doon na ang lupain na ibinigay sa kanya ay pagkakaloob sa kanya, sa kanyang lahi. 아브라함에게 주셨던 이 언약이 야곱을 통해 회복이 돼요. Sinabi ng Diyos sa kanya na makapangyarihan siya ay lalago at magpapakarami, mag-iisang bansa at ang mga hari magmumula sa kanya. 그래서 야곱이 거기 베델에 이제 전에 서원했던 대로 돌기둥을 세우고 그 위에 이제 이 편편한 돌을 올려서 제단을 쌓고 전제물을 붓고 그 위에 피제사를 드려요. At doon sa Bethel, ipinangako ito sa kanya at nagtayo siya doon ng isang haliging batong bantayo kung saan nakipag-usap ang Diyos sa kanya at doon ay nag-alay siya sa Panginoon. 이처럼 여러분을 통해서 예수 그리스도와 그의 십자가 보혈이 복음이 전해지고 누려지는 교회가 회복될 수 있게 되기를 축복합니다. Tulad nito, ng pag-aalay ng dugo, mapanumbalik sa inyo ang pagpapala na maging sentro sa simbahan kung saan doon yung paghawak natin sa dugo ng Panginoon Kristo. 여러분 각 개인이 지금은 하나님의 성전이 되었어요. 이제 성전된 여러분이 함께 모여 교회를 이루고 세계복음화의 안디옥 교회 같은 교회를 이룰 수 있게 되기를 바랍니다. Bawat isa sa inyo ay templo na ng Diyos at sa inyong pagtitipon ay magaganap katulad ng Antioch Church na kaignat para sa pag-ebanghelyo ng mundo. 말씀을 마칩니다. 야곱의 삶을 거울 삼아서 하나님의 집 베델을 중심으로 교회 중심의 삶을 살아갈 수 있게 되기를 바랍니다. Gawin natin salamin na buhay ni Jacob at mamuhay tayo na nakasentro sa salita ng Diyos, sa panalangin at sa simbahan. 그리하여 야곱에게 약속하신 것처럼 여러분이 아름다운 이름과 후손이 잘 되는 축복을 크게 누리시고 전하는 복된 삶을 살게 되시기를 바랍니다. May mamuhay tayo na may nakilang pagpapala na bigyan tayo ng magandang pangalan ng Panginoon at ganun din ang pagpapalang masagana sa ating mga susunod na henerasyon. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po. 야곱이 다시 베델로 올라가서 받았던 새 은혜가 오늘 우리에게 그대로 임할 수 있게 하옵소서. Naway dumating din sa amin ang katulad na biyaya na tinanggap ni Jacob sa muling pag-ahon niya sa Bethel. 말씀의 사람, 기도의 사람 되게 하옵소서. Maging tauhan kami ng inyong salita at ng panalangin. 교회 중심의 사람이 되게 하옵소서. Kami mamuhay na nakasentro sa simbahan. 전 세계 살릴 하나님의 언약 붙들고 하나님의 동력자로 사는 그리스도의 사람들로 든든히 세워 주옵소서. Itatag mo kaming matibay na maging kamagagawa sa pagliligtas sa buong mundo. 우리 구 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.